Wow, dari yun. Sus. Ganda dyan. Sige lang taligisig ng area kay kung ano highest. Pinakataasan na yung area sa kuan. Mission. Nani sa 1.4 meters above sea level. Sa unahan na yung view siya. Mount Jade. Ano yung pinaka-highest mountain sa Taiwan. 3.9 kilometer above sea level ang Mount Jade or Yushan.